Let's talk about the love. Sabi nila nawawala ang sakit pagdaan ng panahon. Pero hindi naman totoo. Hindi naman nagbabago ng paglipas ng taon ang hapdi at sugat. Pero pinagagaling lang ang mga ito. Pero naiiwan pa din ang pilat. Natuto lang tayo tanggapin ang sakit. Pero alam natin sa sarili na may mga bagay na kapag nilingon mo ulit ay masakit pa din. Gaya ng mga tao na minahal natin noon, hindi naman natin talaga sila nalilimutan. Pero may mga bagay na kapag nagawa na, hindi mo na mababago pa. Mabura man ng salita o gawa, kitang-kita pa rin ang masakit na marka. Pambura, hindi lahat ay nabubura. May iniwan kasi itong marka. Hindi rin lahat ng marka na nanatiling sakit ang dala. Dahil minsan sa ganitong sitwasyon ay igigisingin tayo sa katotohanan at nagbibigay sa atin ng leksyon. Gaano man kalalim ang nilikha ng isang sugat ay paghihilom ng panahon. Subalit maghihilom man ang malalim na sugat ay magiiwan niya ng pilat na kung saan tuwing makikita mo ang pilat ay maalala mo ang masaklap mong pagkasugat. Kaya ang pambura ay para sa papel lamang na sinusulatan ng lapis, hindi ng pag-ibig. Desisyon mo yan kung buburahin mo o hindi. Pagkakataon, oras at lawak ng pangunawa ang kailangan mo bago mo magawa ang mga bagay na inaakala mo ay mali. Masakit ang karanasan mo, nag-iwan ng sugat sa iyong puso. Pero dapat mong tanggapin ang masakit na katotohanan. Kung tutuusin, dapat mong ipagpasalamat na prangka niyang sinabi sa iyo na tapusin na ang lahat. Mas masakit kung pinananatili niya ang inyong relasyon pero lihim kanyang pinagtaksilan. May sugat ka ngayon pero gagaling din yan. May kaunting sakit pero maglalaho rin yan sa takdang panahon. Kung magkataon na tawagin ka ng pag-ibig, sumunod ka, kahit pa ang daan niya ay mahirap at matarik. At kung yakapin ka ng kanyang mga pakpak ay magpaubaya ka, kahit pa ang mga punyal na nakatago sa kanyang mga balahibo ay kaya kang sugatan. At kung mag-usap siya sa iyo ay maniwala ka, kahit pa ang kanyang tinig ay kayang durugin ang iyong mga pangarap. Tulad ng pagsira ng hanging hagahabagat sa mga halaman. Sapagkat kung paano ka parangalan ng pag-ibig, ay ganun ka din niya ipapako. Pagkat kahit pa siya ay para sa iyong paglago, ay ganun din siya para sa iyong pagkabulok. Kahit pa pinagyayabang ka nito sa iyong pinakamataas at hinaplos ng liwanag nito ang iyong mga sanga, ganun din niya hugutin ang iyong mga ugat mula sa pagkakabaon nito sa puso.